So guys, so today uh, i-explain ko kung paano mag-test ng uh, 8-pin maskpet ng laptop. So dito muna tayo sa basic. So dito ito yung maskpet natin. Kung makikita nyo may bilog sya. So yung bilog pong yan, yan po yung number 1. Yan. So yan, yan po yung source. Ito po yan. S 1, 2, 3, source po yan. Yung gate number 4 po yan. Ayan. Gate number 4. Yung 5, 6, 7, 8. Yun po yung drain. So, magbe-base ka dun sa bilog. Yun po yung source. Sa MOSFET. So, ngayon. Ang mm, tamang pag-test po ng MOSFET. So, guys. Yung iba kasi. Ang ginagawa nila din tinet tinetest nil test nila, nila kagad dito kagad-agad so naka-continuity tayo at ang tama po diyan is yung source at saka yung drain yun po yung tetest rin ng continuity ang ginagawa ng iba kasi pagkatanggal sa board tinetest nila kagad ng ganito yan so tumunog siya is sasabihin nila shortage yan. Tapos papalitan nila ng bago, hindi pa rin mag-power on yung laptop. Dahil ma dahil mali po yun. Mali yung pagtitest na ganun. So, ang tamang pagtitest po, ganito po yung tamang pagtest po niyan. Pagkatanggal mo sa board, sa laptop, okay, i -drain mo muna yung uh, maspet. So, ang i-drain mo, i-short mo yung i-short mo yung source at saka yung gate. So, i-short natin guys. Ayan. So, na-short no na natin. Ngayon, dyan ka ngayon magte-test ng MOSFET. So, tandaan nyo, pag te-testerin mo ngayon, so, naka-continuity pa rin tayo kapag tumunog pa rin siya, ang ibig lang sabihin nun, shorted yung MOSFET. Pero pag di siya tumunog, dahil nga na, na short na natin yung uh, source at saka yung gate, kapag di siya tumunog, ibig sabihin good yung MOSFET. So, test natin ngayon. Tingnan nyo guys, sinort natin siya kanina. Hindi na tumutunog guys. Oh. o. Oh wala nang tumutunog so ganyan po ang tamang pagtest ng 8 pin MOSFET so yung MOSFET na to guys good po yan good yan so ngayon papakita ko kung pan, susupplyan natin siya ng kuryente para Uh, may pakita may pakita ko sa inyo na uh, na drain natin siya kanina kaya nawala nawala yung <clears throat> continuity niya para malaman mo na good siya so naka ako ng 5 volts sa power supply ko so natin siya guys So, ang pagsusupply pala nito guys, kung san mo siya senior kanina yung source ito yung source at saka yung gate yun yung susu- yun yung yung pagsusupliyan mo so lalagyan natin siya ng supply ayan ngayon guys papakita ko ngayon te natin siya ngayon guys so pansinin nyo, guys sinuplayan ko siya ng Uh, kuryente tutunog to yung pin ng source at saka yung gate kapag tinester natin tutunog siya guys ayan o oh. kahit saan dyan ayan o oh. ayan oh. lahat ng pin tutunog yan dahil sinuplayan natin kaya nga yun yung sinasabi ko Bago mo teste rin yan, pag tinanggal mo sa laptop, kailangan mo muna siyang i-short. So, i-drain mo muna yung MOSFET. So, drain natin ulit. Yan. So, na-drain natin. So, teste rin natin ulit. So, hindi natutunog to. Dahil good yung MOSFET na to eh. Na-short na natin. So, test rin natin. Yan ha. May naka-continuity tayo. So guys, di na tumutunog oh. Kahit alin dyan sa pin na yan oh. So good yung MOSFET na to. G ganun po ang tamang pag-tester ng MOSFET.